Ginklaro sang Malacanang nga wala nahadlok si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa deklarasyon ni Vice President Sara Duterte nga magapanalagan ini sa pagka-presidente sa 2028 nga eleksyon. Sunog kay Communications Undersecretary kag Palace Press Officer Attorney Claire Castro sang una pa lamang nabatyagan na Manila nga nagapangampanya na si Duterte gani nga wala na sang nakibot sang nag-anunsyo ini sa iya presidential bid. Dugang pa sang Palace official kung mga ginapanghambalang sang Vice President ang panumdumo ni Marcos patod nga wala na sang makapadalagan sang gobyerno. Ginpanginwala man ni Castro ang mga aligasyon nga nagapangita ng administrasyon sang potensal nga mga kandidato nga amo magatubang kay Duterte sa 2028. Pahayag sang Palace Press Officer, lunsay trabaho lang ang yara sa pinsan subong sang presidente kag hindi bakasyon. Matandaan nga sang Miyerkules, Pebrero 18, sang nagdeklara si Duterte sa iya plano sa politika sa 2028 national elections. Ang Pangulo masisindak? Hindi naman po kasindak-sindak yung pag-a-announce na siya'y tatakbo sa pagkapangulo dahil ramdam na po even before ang kanyang pangangampanya sa labas. So hindi po nakakagulat kung siya mag-announce na siya'y tatakbo bilang Pangulo. Maaapektuhan ba ng isang Vice Presidente na nag-announce lamang siya na siya'y tatakbo ang pagtatrabaho ng Pangulo? Kung ang iisipin lamang ng Pangulo natin ay mga sinasabi ng Vice Presidente, hindi natatakbo ang gobyernong ito. So, hindi po maapektuhan ang focus ng Pangulo para maiangat ang ekonomiya ng bansa, maiangat ang buhay ng bawat Pilipino, at masolusyonan ang isyu sa baha na hindi na solusyonan noon pa. Nabalian si Palace Press Officer Attorney Claire Castro.